warahmatullahi taala wabarakatuh. Parang sequel lagi ang utama ng salam na mambagyan niyo lang lang wanap kabubaya mamakinig sa mga buni-bunyan at imakang gulalan sa iro nagagaw na pananadam. Aduh. Sagi kung man bumangay di na siya kena ipiprina rin ako sagi ang guto agrupa miya ini ngaranan sa ilya na bambaran at pananadamak ko muna at perawatan ako lalaga gusto kang bilang ataw. Saya ko na maladyakan si di kukurma tanu di na prina rin naman na yang guto ariak na dasal ako arwar kidato naim ay din si Haji Parhan. Na manananggaw lu sa yang kaya pakatatenak na pagariak na dasal ako arwar kidat walinur edun so along ang pisyenan. Na lumagaday na lumangkap kulang-ulang na batang raming bro mananaguntaman sa yang kaya ilya na bambaran at pananadam ko muna. Sa wadang pamanadyakan maswa ako di pamagulaulan ako usulo po di bangan siya niyo na tarotok niyo ron so di kang giginawa yung patapag pengampungan sa yung daranaw. Kagi na miyo kitra na yung ngayon tulak na dako pirwa sa ginawa ko ba ko da mapakanag sa api maguba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh. Nara